Hi, what's up? So, ngayon, mag-vlog ako. Magsa-start ako mag-vlog. Ngayon, nag-aantay tayo ng tricycle kasi alis tayo. Pupunta tayo ng Binangonan Rizal, dun sa bahay nung dati kong office mate. Mag-get together lang kami overnight. So, ako lang, hindi ko kasama si Isa. Okay lang yan. Cream cheese, tatlo. What's up? Okay, time check. 3:23. Nakarating na tayo sa Trinoma. So, manggagaling tayo dito, pupunta tayo ng Mega Mall. Para doon tayo pick up ni Matt mamaya-maya mga 4, pero usually hindi naman masusunod, so lakad-lakad lang tayo and then sasakay na lang tayong MRT. Time check 3:54. Nakarating na tayo sa SM Mega Mall. Wala pang 4, so pwede pa akong sumil. Hindi naman nasusunod yun yung 4 PM na usapan. Most of the time, alam mo naman Pilipino. So chill muna ako dito, papahinga, papalamig. Okay. Ayan. Ay, sabi ko na nandun siya sa kabila. The Nines is here. Tao po. Hi! Kamusta? Alis na kami. Sorry, FPS ako, pero Sasarado lang ba to? hindi ako... Ano ba yung laro na yun? Yung Marami tayong nilaro eh. Marvel. Signature mo! Half day! Ano shift mo? Ano shift mo? Kahit hindi kita pero kita yun. Hi vlog! Welcome to my guys! Kaya pala Sprite ang pinapamili Sige mo. po. Wait lang po ha. Ganda ng kulay and fair. Sure. Good morning. The Nox is here. The Nines is still lying down. This is the battle station of the Nox. The battle station. He has laptop and dual monitor with up and down setup.
One more time. No, this is video.